Hello everyone, today's video, tuturo po natin yung kantang Pinitik po. Pinitik, it's a Cebuano Christian song. So, yung may alam nito, gawa natin ng tutorial po ito. So, Pinitik, it's a Cebuano Christian song. Okay po? So, yung tunog niya, yung kantang to, ganito po. Simahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Bayawon ka, tapos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibako mo. Pinitik ng dughan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, bayawon ka, magtinuman ka, tumuran sa kinabuhi, O Diyos. Okay po, so yung kantang yon, gawa natin ng tutorial. Okay po, so ganito po, sa verse 1 po tayo. Bayawon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. So, yung verse 1, ganito po, G, tapos D, tapos C, tapos D. So, yan lang po yung verse, yung sa line 1 tsaka line 2. So, ganito po, bayawon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Okay po? Nandito po sa screen yung chords. Again, same chords. Halaran ka, tapos ka sa tanang mga adlaw. Okay, same chords po. Tapos sa refrain, ganito po. E minor, halaran ko, bayawon ko ang ngalan mo. E minor, D, tapos C, tapos G. Okay? E minor, D, tapos C, tapos G. Yung refrain po. Bayawon ko ang ngalan mo, si kalipay ko gibako mo, G. Tapos same chords. Pinitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Tapos chorus. Jesus, sayawon ka. Yung chorus po, ganito po, G, tapos C, tapos E minor, tapos D. Same chords lang po. Same chords po yung dalawang set ng chorus, okay? Jesus, bayawon ka. Same chords. Matinumanon ka. Tapos E minor. Tuburan sa kina. D. Buhi. Tapos C. D. O Diyos. G. Okay po? So, kantayin natin ang buo. Tapos, tingnan nyo po yung chords dito. Okay? Dahan-dahan ko lang po. Yung lyrics ko po, medyo hindi po sakto. Pero, basta importante yung chords po. Okay? Okay, start po tayo sa verse 1. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Yung strumming pattern po, down, up lang po. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Okay? So, verse 1. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Bayawon ka, tapos ka sa tanang mga adlaw. Refrain. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibako mo. Pinitik ning dughan ko, ihalad ko kanimo. Chorus. Jesus, saglaw ka, matinumanon ka, tumuran sa kinabuhi, O Diyos.
Okay po? So yun po yung buong kanta. So ulitin natin. From the start, verse 1 po. Then dito lang po yung chords. Tapos yung strumming pattern. Down, up, down, up. Okay? Simbahon ka, halaran ka, sa tanang panahon, O Diyos. Mayawon ka, o tapos ka, sa tanang mga adlaw. Refrain, bayawon mo ang ngalan mo, kalipay ko, gibago mo. Pinitik munduhan ko, ihalat ko kanino. Poros po. Jesus, paglaong ka, matino manong ka, tubura sa kinabuhi, O Diyos. Okay po? Okay po, yun po yung tutorial natin ng Pinitik, is a Cebuano Christian song. So okay po, pag nagustuhan nyo po yung kanta natin, yung tutorial natin, comment lang po kayo ng anong kantang gusto nyo po. Okay? Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Okay? Okay po? God bless you.